Hi guys! Hi guys! Welcome back to our channel! Hello! So ngayon, gagawa tayo ng blueberry cheesecake! Yeah! Ito na ulit ang ating Cheesecake. cheesecake series. So, kailangan natin ay crushed grahams. So, bumili kami ng grahams, tapos kinrush namin mga around 7 pieces. 7 to 8 pieces. Crush ko yan. Yan, kinrush ko. Ito bali magiging base ng ating cheesecake. Ihalo natin yung melted butter. Mga around 60 grams. Bali 1/4 nung ano. Yung isang buong malaki. Halo natin siya dyan sa graham para bumuo siya. Ayan. Hindi mo na sinabi yung ingredients. Ito muna. Ito muna. Excited na kami. Ang masarap. Oh, yan. Actually, tagal ko nang gustong gumawa ng cheesecake ulit kasi walang budget. Yun lang yung budget. Pag-socialite kasi ito. So, lahat ng sobrang pag-crave ko ng cheesecake, nilus ko na lahat sa grocery. Yeah, pero hindi naman ganun kamahal yung ingredients nito. Tsaka, ano lang naman, hindi naman siya ganun karami yung ingredients. Simple lang. Yan, since kapag halo ko na siya, lalagay na natin siya dun sa container natin. So, ginawa namin yung parang kaldero na nilainan namin ng plastic wrapper. Para madali namin siyang mahatak. Maangat namin pa. Okay na yung cake. Yan. Pag napaghalo na, flatten mo lang siya dito sa container mo. So, pantay natin siya. Pantayin. Yan. Yan. So, ganyan na siya. Yes. So, pagka na-flatten mo na siya, lalagyan na natin siya sa ref. Ano sa ref? For 30 minutes. Okay, so ngayon, pagkalagay natin sa ref sa fridge nung ating graham with butter, mimix naman tayo ng gulaman, white gulaman. Bali lang to, 25 grams to na white gulaman. Saluhan natin siya ng konting Tubig. malamig na tubig, mga around 60 ml. Yan. Saluhan natin siya. Tapos set aside lang ulit natin siya. Okay, so pagtapos natin tunawin yung gulaman, set aside muna natin yan, tapos ito na, ano natin yung cheese. Kumalambot na yung cheese. Kaya pa siya nasa labas ng ref. Oh, wow, cheese. Cheese and cheese. Cream cheese. Ooh, yeah. Yan. Yan, nasasabi ko. Yan. Tingnan natin siya. Very smooth. Kapag smooth na siya, gawin natin siya ng sukal. Mga 1/4 cup lang siguro. Actually, konti lang lagay natin kasi lalagyan pa natin siya condensed namin.
Baka sumobra tamis. Sabihin mo. Halo-halo. Halo-halo siya. Ayun na, hindi ka na mapapagod mamaya at may mixer na tayo. So actually, yung paglagay ng condensed milk tsaka ng ano, nitong sugar, eh actually, either or, pero gusto ko yung medyo matamis kaya ngayon na siya lahat. Parang dami ko nilagay na condensed milk. Pero ang dami dyan. Maglalagay pa naman ng Nestle cream. Saluin natin siya. Siya mabuti. Oo nga, ang Parang dami. creamy. Ating Inubos ko naman. cheese. Creamy cheese. Yeah. So ngayon, iunaw natin yung gulaman ulit sa mainit na tubig. So, since siya, ihalo na natin yung gulaman sa ating mixture. So, itong gulaman ang magsisilbing binder ng ating cheesecake. Siya magiging dahilan kung bakit siya mabubuo. Siya ang dahilan. Ikaw ang dahilan. Set aside natin muna siya. Ang susunod natin ay yung ating Nestle cream. Yan na, Nestle cream. Ayan, mga dalawang 250 bali 500 ml. Nestle cream. All-purpose cream pala. Yan. Tapos, syempre, i-beat din natin itong ating mixture ng cheesecake. Lalagyan na natin doon sa crushed graham. Lagyan natin siya sa babaw ng crushed graham. Kapal! Wow! Sakto yung texture. Nice. Sarap. Tapos ito, palalamigin na natin siya doon sa freezer. I-freeze natin siya ng Mga 6 hours to 6 overnight. hours to overnight. Day 2. Okay, so good morning guys. Ay, ito na. Titingnan na natin kung tumigis na yung premise nating cheesecake. Tapos lalagyan na natin ng blueberry. Let's see kung okay siya.